Okay, dahil. Ako din si JOjo. Just call me JOjo. From Bohol. Ako ang kunon nga na-addict na dyan ko sa text. I accept that. I'm addicted to you. Mapaigang o mapatugnaw ang panahon, mag-text dyan ko. It's a hot and cold and wash and wear. Never wash. I always text. I'm addicted to, texter. Tugod kay nakoy na uyab sa text nga si Durley. Because I have a boyfriend or girlfriend, girly. Kabala mo, Dolanday? Don't die. Nag-text mo ko sa inyong 2366. I always text your text chat. 2366. Di man ninyo basahan akong message? You didn't reply. And you did not read my text. Pero okay lang na. Kaya kung mabasa ninyo ni akong suwad, Okay, fine, whatever. malipay na masad ko. I'm always happy. Kabahay ni sa babae nga akong nauyab sa text. This is the story of my girlfriend, Shirley. Og din nagsugod ang gapnud sa akong kinabuhi. This is the story of the stagnant of my life. You too. Ay, bro. So na sige kag-text nga ang ngisi. Ganyan kayo text no, kay maka-addict yun no, kay bisag ikaw na siya magsigang ngisi. Ikaw wala na. Inita na itong lugar ni Che. Hindi siya naging kaya, pero okay naman na. Ingana mabagkainit akong paghigugma. Kasi siya, gini may. Ikaw ba? Saan mo na yung gina-text-text ni ma? Ay, uyab na ako, oy. Uyab? Ikaw, makauyab ka? Grabe. Posible kayo na ba? Sakita pa ni mo manulti. Brad, kauyab bang ganik ka ng maragal tumboy? Ako pa ka? Ano nga, driver man ko? Ikaw, driver ba ka? Sa bagay, ngunila ka sa driver seat lover. Anak, sakto yun na. Ikaw, Brad, Pag-lisod ka na yung ito kayang si Marlon, gani? Kung dito, dyan kayo ka, Brad, no? Saman? Agi ka itong isang adlaw ba? Kung motor ka niya, pag human, balik din mo na kay karga. Sulaan po na ba? Saman niya, may lain pa ako, saman niya pagtunos ko ha. Brad, pwede mo. Ikaw ba, ikaw kung katingalan nga na makuyab ka. Brad,
Kung nakauyab ka, di na ka ngay matingala. Ano nakauyab ko? Ano ba? Ikaw ba, say, sakit ka manulti ba? Dili man, Brad. Imposible kayo, Brad. Punuto ko, Brad, kuya kag abilidad. Pero, di ko mato nga makauyab ka, Brad. Mao ganin akong giingon ni mo, kung nakauyab bang gani ka, unsa pa ka ako? Layo lang itong kauban ako nga driver. Slowly. Kato, adarit din kayo to. Ikaw Brad ba? Kitaan na ba tayo sa may bangkiruhan ha? So, ano nakitan? Nagpalit ka itong mga gamot-gamot dito, itong, saan to? Lumay-lumay ka no? Hindi ko matog-an nga ako to. Sige ko lang sa bak. Landi. Ito, orange. Landi nga orange ang buhok. Dili. Green to akong buhok, green. Nagkati. Green to dyan, green to. Basta, ikaw dito, kay ulor ako maklaro mo. Puto, trabakay ka. Green to akong buhok dyan. Hindi ko maamit ko ng orange, green. Bahala ka, basta, hindi lang nga reply sa namo. I miss you very much so. Hila ko anong imong ka-text ba? Dili na babae pa, lalaki na. I miss you very much, so. Ikaw ba sinuso mo yung ganito? Muna ka itong nagsigig. Ingon, thank you very much, so ba? Ikaw ba sinuso yung kayo ba? Sagdi lang ko na akong life good. Sumong ka mangilabot mong ka. Nawad, nakakita ka na itong silingan niya, Aki. Uy, tagad ako niya, no? Nagaling ka, Brad. Ko niya. Ako, kaniko niya kita gabi. May mga gwapo. Anak? Abrahim, importante ba? Hindi ko kasi pinalado diha nga. Ay pa, Kanina ako na sa gawas ng si Giwat ba? Ito ko niyo, Abrahim. sorry pa. Ano ba? Kroy angka. So kasi mag-text diha. Gabiin ang nako, kwarter to tunaw. Ha? Kwarter to tunaw. Ay, mata pa akong iyab pa. Oy, lalaki gini yung anak. Nalagini kayo iyab. Mayo ka na. Kanay mo uyab dali. Pa, nawangi naman sa kasan mo ka nag-inom. Bukas na sa kao. Dito bigikan sa kuwan. Dito ko nag-inom dito sa kauban ako sila si Kukong. Kauban ako na Pinipoy. Dito sa kanang, dito sa Badraso. Dito sa Gladys. Ano sa demo na nagstambayan diya, ha? Napakay lagi ko na. Pero, asa man ang imuhang uyab? Ako tinataga mo kung kanaliwat na ako kaya kung gwapo mo kaya kani ka gwapo pero kabalo kong Mauwa, bisang sorry, dress to, ha? Kuhan pa? anak, ayaw kaulaw. Ingna siya nga feel at home, ha? Kaya uyab ni mo na, ako po nang pagtalaw ko, mura na po na ako siya ka na. Okay ba? Okay kay pa, pero pa, Okay, hindi mo tana pa. Asa man? Kanang, yun saan mo to pag, antod ka ron, naglungta din yung relasyon ni mama. Gano'n man? Gusto mo magpagod? Kasi yung sikreto ninyo pa, anong nagdugay man mo ni mama pa. Secret. Okay, terus ako ha. Terus ako kaya, kalaw ko, birthday mo ni paring Marlon. Niya kay, Pa, kandaw na, tuksa, ay, paulisan. dali kay, kumalaw ka nga. Sa paring Marlon mo. Lipay kay siya kay, nakauyam siya sa buwan. Pa, natulog naman yung kalitong. Uy, pa. Pa. Natulog naman yung kalitong papa, eh. Pa. Uy, tara, balik sa sulod. Mga, so. Tara, balik. Ano mo ko nag-ipugaw ka na nagtindog ko nagtutulog. Ano ka bimutaan? Matumba ko dali. Ito tugos kwarto.
Choy, dahil na Choy ha. Sumagang. Kasi kung labas ka ba mag-text, magdaot yun yung cellphone mo. Ali, nag-text ko sa kong uncle ba si Juan. Uncle Yuyu, turo na ko. Asa, tagutian? Di, mapatambag ko niya, Choy, nga. Anong, saan lungtad ang relasyon ba kay... Uy, Nag-text na ba yan akong uyab. May man to kay Sito naman to babae ron. itong imong uncle mo nga, si Abortoro ni mo. Oh. But, sa una, wala ginaba. Karoon, nagkahawad man. Uyab na ito. Hindi nga ang iyang uyab ron, Choy. Ano ba? Kapangin ako? Sakitan, basta ng tao sa mga... Sakit na yun ang kuwan, kamaturan. Sakit na yun na. Choy, karing... Okay na ba, Choy, na ma-inlove ka sa mga uyab nga bisag... Kanang... Asa? Text-text naman na ka-uyab. Choy, ina niyo, na may kauyab sa sulat lang, sa lang ng text lang. Ay, bitaw, Choy, no, bilibag, yun ako ni mo, Choy, galinga, yun. Toy, is my name, no impossible. Muna, nakalimot naman ka ng akong tagline, Choy. Choy, ay ko ka na, Choy. Ano, nakalipad, Choy, suko naman yung mga unggo. Nilunod mo naman ko kang nakaminos na nako ba? Una, uy, pero tama, Choy, Choy, ka, nagaling ka-uyab, sulat ka na pa ka sa text. Kaya ako sa Ano manjay. naman na, Choy, no? Balik. Ilangin mo na isa, taploko na nani mo. Sa manjay. Choy, nakalimot naman siguro kasi kong tagline, Choy. Toy, is my name, no impossible. Choy, ayaw ko kalimtingin na, Choy. Choy, ayaw ko kalimtingin. Ang sanay ka, Choy. Tuloy ba? Muna mo ko kang... Nangutana rin mong kunin mo, masuko naman Hindi, yung... ako kang ipasabot, Choy, nga sa mga posibilidad o mga kuhan, mga like o dislike. Di, ano, Mga inana, Choy. Choy, na ako isulti nga. Ayaw ko katao, Choy, ha? Wala ko, ako, Choy. Sumunta ka ko ni mo. Bisa ka ikaw to, di ka kawapo. Sige. Kabalo ka, Choy. Ihong, Choy. Ihong. Kaila kato si Derly ba? Katong Dili. Kailan ko na. mutya sa itong barangay ba? Kato ka naman. Nangay itong number na ko. Wala ko to tagay, kay di na ko, busy kay ko. Di, mo to kung uyab, Choy. Unsa? Choy. Sa bahay na, pero ano Ako, na Choy, kabalo ko, Choy. Dati ka nga, Choy, sa Kristan, Choy, di ka makakon, pero karon na makaka. Choy, wala ko na makak-Choy, uyab rin, Choy. Choy, namatay gitawag nga, kuha na, pila mo, imagination, Choy. Choy, mo na, makita mi sa simbahan, kung makita mi diya sa atong, sa barangay, di namin magtagdanay. Ano ba? Kuya bang gamong, ano ba magtagdanay? Yun mo sa nga, di daw nang isaba kay, bawal daw siya. Bawal! Ases! Sabi din yung sabay lagi. Nga sakinan. Magtarong na siya ba? Ano man day? Choy, anak ko diya, Choy, naagi na sa plaza. Tinuod ka, Choy? Choy, ang aktor, Choy. Upawon. O ba? Si Choy ang aktor. Choy, egi kung minuangin nga na. Hindi naman gamot ko. Choy, di ba? Choy, this is my name, no impossible. Choy, kalimut naman ka sa kong taglan, Choy. Choy! Masakitan ta. Ay, kung sakit ganap. yun na kamatuan, Choy, pero sutiyan ka, Choy. Na ito'y nakitaan lagi na ko. Tinuod ka, Choy? Na! Sa kalimut naman, Choy, ka. Choy, this is my name. No impossible. Choy, nakalimut na ka sa kong taglan, Choy. Derly? Derly? Jo. Kalau kawan mo, tago ko din yung kustili. Ano mo tago mo ka? Ikaw ba, di ba kingnan ka nga sa text na uyab? Ay, dol-dol sa kung dol-dol man ka diri. Uyab mo ka ta. Sa text naman ta uyab. Sa mga anong sa problema ni mga sigang dool na ako. Ha?
Usap-an kong na makakita na ako, bawal. Ha? Bawal na. Bisa man ito nagatod sa imo ang sakyanan, bi. Kinsang? Ayaw ko patakang istorya niya, Jo. Sa text na uyab, okay? Ayaw ko, sa mukha ni mo, magsige mo ka gugod-gugod. Tala mo na imong sanina, o lagi ka tanaw, dako, lawlaw kay kag sanina, o. Abi mo gana ko nga, kita ta dari uyab gyapon ta. Dili ka uyab, uy, ikaw pa, ano man ka? Ikaw uyab ta. Sa text, uyab ito pa sa text lang. Dili pwede diri day. Dili boy, diyoy. Magkiskis pa mo ganito sa text. O maskin na, bisa pa mag-usap, tumawa sa text, pero sa text sa tukutob. Nag-text. Asan? Hindi ala ka, ha? Kasi doon sa ko, distansya ka may iba, distansya ka may istorya kay kasakuha yung tanaw sa kuha. Dili, di ba? Dili, di ba uyab banta? Sa text na lalaki! I-text na ko, i-text na ko para mag-uyag tagbalik. Paita sa daan eh. Grabe. Pait. Jo! Saan ba Jo? Hindi magkakasin katawan, isang kaghilag ka. Narinig mo ka Selena. Ikot ta kay kumay kung kay kuno kay uyab mo. Hindi na makakangan. Tama ko mga mata kung angkol siya, angkol doon ligaya. Angkol kung doon anon. Asal kuliraha ko na lagon. Sa'yo nakatugong amigo pulis buhal kaya yang uyab dire yang ibiyan yang tonya nag-represyon ang yang uyab wala permiti sa bot pero kapigayan na lang sa bot. Nah, ibiyan kasi mong uyab day. Bilang ako niya sa text. Kasi text naman na ako yan. Sabagi ko ba eh, sabagi ko. Kung katabang ni mo, kaya ko katabang sa kugaling ko, di malo ko matabang. Sige ka. Ang dali ka, ano naman po ni mo ito, margina, di kayo patakang ginuminuman ng mga gamot-gamot. Ay, ito kung giinaw ang gamat, kaya kung ito nang gamot dos panyawan, arang paita. Pahit kayo, pahit kayo doy. Nagimalagan ko eh. Ay, gilang di kayo, arang mautan mo daw. Ano yun ang kamatuonan, arang yung sakita dahi. Amala ko siya na babae sa kuha, ginaboy-bay sa babae. Kapiskat, bagod niya ma. Kalibak taga, arang kong guwapa kong badje niya. Ikaw rin mo kagusta. Naran sa ko kagawad. Wala kalibak taga. Sabagi ko ba eh. Bay, wala dyan kayo mabuhat na bay. Sama na siya. Bay, magbinaya talaga bay. Muna nakuha naman si text bay. Remember that piano so Ang tinuod, 2 months may nga uyab sa text si Jerly. Sa text, lagi dito tanandol anday. Patugra kung makikita ko niya, dili siya musugot kay sa text na rin may uyab. Patugra ka kumato kung manuroy mi sa mall, sa text na po may manuroy. Tanan, puro text na lang, puro text, lagi na lang text. At hindi bulagan niyo ko niya sa text, Dolanday. Karon, hinahinin ako mag-recover, ani. Paano magpay mabuhat?
Di magiganahan sa kuha si Durley. Malingaw na lang po ko makabati ko sa inyong programang mga gapnud sa kinabuhi. Muna sunod din ako mukumpiyansa og text-text lang. Daghan king salamat kaninyo, Idol ug Inday. Og more power sa inyong stasyon. Kini nyo suwat magtatampo. JOjo. I've got sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. I guess you'll say, what can make me feel this way? My girl, talking about my girl, my Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan ug way klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. How to bring friends together via physics. First, calculate the mass of each person. Verify distance to travel. Factor in the surface friction, because if there's something you don't want among friends, it's friction. There's no science to friends bonding. Have the new McDonald's Happy Bundle. 4 burgers, 4 medium fries, and 4 regular drinks. New McDonald's Happy Bundle. It's all good for 4. McDonald's Happy Bundle. Pagkain para sa upat sa 495 pesos lang. Available ang pinaagi sa McDelivery. Dial 228-6236 karon. Gawing Asi Magical ang inyong sinigang. Mag-Maggi Magic Sinigang, yung kulay yellow. Isang araw, may dumating na angel na may dalang good news. Alam ko yan! Angel Condensada! Angel Condensada. Fruit salad so easy na. 2-in-1 sulit sarap ng cream at ng condensed milk. 2-in-1 sulit sarap. Fruit salad so easy na. Angel Condensada. 2-in-1 sulit sarap. Fruit salad so easy na. Angel Condensada. Basta fruit salad 2-in-1. 2 cans drained fruit cocktail and 1 chilled can of Angel Condensada. Mag-Angel Condensada. 2-in-1 sarap ng cream at condensed milk. Save up to 41 pesos. 2-in-1 sulit. Bay, tama nang patry-try na yan. Kung meron namang totoong all-net sa pinalakas na Globe Prepaid, 2 days ang unli text sa lahat ng networks. At 100 minutes pa ang libreng chikahan sa lahat ng naka-Globe at TM. Lahat yan for only 30 pesos. Available din in 1-day variant for only 20 pesos. Para mag-register sa promo, just type Super Lahat 30 at isend mo sa 8888 kaya lipat na. Dahil sa Globe, go lang ng go. Offer is available in Davao City and Davao provinces only. Please see posters and print ads for more details. Per DTI Region 11 Permit Number 065 Series of 2012. Promo valid until December 15, 2012. Kapamilya, ibalik na ang Tang Orange na Orange Lami Promo para manhatag sa iyong bilaskuhan. Pwede po mo-appeal, isip home partner. Isulat ang po pangalan, address, contact numbers o signature. Nakipiyog 2 ka litro pack sa Tang Orange o ihulog ang envelope sa duol nga ABS-CBN station. Adaw-adaw, aduneo sa kamaswerte nga color o kanabyanes. 5 ka home partners ang makadaog og 500 pesos matagusa. 1 ka home partner sub ang makadaog og 10,000 pesos sa grand draw sa Disyembre. Apil na sa Tang Orange na Orange Lami Promo. See posters for details. Promo starts from November 24 to December 27 with DOH FDA permit number 2391 series of 2012. Tol, basketball na ta! Tangkad sagad! Tol, agtuon na nato sila! Tangkad sagad! Cherryfer syrup. Nagatabang sa mga bata magpabiling himsog ug aktibo. Adunay chlorella growth factor nga nagatabang sa ila magpataas. Cherryfer syrup para tangkad sagad. No approved therapeutic claim. Tuloy pa rin ang pinakamalaking pamasko ng Coca-Cola. Pamasko ng Coca-Cola? May 100,000 pesos for me! 100,000 pesos for mommy! With matching pakain sa barangay ko! Pakain sa and millions of free loads! Oh, may instant free load ako! Pwede bang manalo sa Coca-Cola milyong pamaskong pablawa? Just look under the cap. Text Coke, space code to 265